Four, three, two, Paging Dr. Gary C. Please proceed to the geriatrics department. Emergency. Emergency. Dr. C. Emergency. Emergency. Hello po sa inyong lahat. Nanonood po kayo ng Gabay sa Kalusugan. Ako po si Dr. Gary C. Medyo magandang pag-uusapan natin ngayon tungkol po ito sa 7 unusual signs of high bad cholesterol o LDL. Alam nyo po ba na na-lecture ko na po yung tungkol sa cholesterol? Ano ba yan? Ano ba mga dapat kainin o hindi dapat kainin? Tinalaki ko na paano magbilang di ho ba ng uh, cholesterol nyo? Dapat alam niyo yung cholesterol, yung total cholesterol, yung bad, yung good, kasama na rin yung triglyceride. Napaliwanag ko na yan, balikan nyo. Napaliwanag ko na rin kung kailangan na bang inuman ng gamot, di ba? sabi ko na po yan, ang title pa nga nun eh, mataas ba ang kolesterol, kailangan na bang inuman ng gamot? Yan, na-discuss ko na rin siguro yung mga statins, no? yung mga side effect ng kadalasang gamot sa kolesterol. Pero ngayon ho, ang di-discuss natin ay yung naiibang senyales no? na makikita nyo lang sa legs at paa. Yan. Maganda, di ba? Legs at paa. Kung natalaki ko na yung may tiyatawag tayong uh, mga taba-taba dito, santoma, yung mga ano-ano, ito, -ano. pakinggan nyo. At simpleng-simple lang po ito. So, ano yung seven unusual signs of high bad or LDL, low density lipoprotein cholesterol in the legs and feet? So, ang babantayin nyo po rito yung inyong paa sa yung inyong uh, binti. Okay, ready na ba kayo? Ay, mag iHeart GSK ka muna dyan sa comment box. Lagay mo na yung iHeart GSK as a sign of your love and support dito sa akin channel. Okay? O, naglagay na ba kayo? O, sige, tara na. Number one, acute leg pain. So, ano ibig sabihin ng acute pain in the legs o leg pain? Yan yung biglang nakaramdam ka ng sakit sa binti. Pwedeng dalawang binti, pwedeng isa lang. At itong uh, napansin nyo, medyo nadadalas nang sumasakit yung binti nyo. Uh, masama kung kailan naman patulog ka na. Kadalasan pag natutulog ka na, bigla na lang parang masakit. Minsan dahilan pa nga to para hindi makatulog yung mga senior citizen dyan. Eh, no? So, typical sign ng high cholesterol, ha? leg pain. Okay, tandaan nyo, it's a sign na may poor blood circulation kayo due to arterial plaque o mga plaque na namumuo dyan sa inyong binti na nalilimitahan po ang pagdali ng dugo kaya nagkakaroon ng pain. Bakit sa gabi? Misan kasi kung kailan nakahiga ka na, hindi ka na gumagalaw, pati yung blood flow mo, medyo mahina rin ang galaw. So pagdating ng mga bandang madaling araw, ayan parang masakit. Uh, yung ibang description parang nangangalay o kaya parang pinupulikat. So iba-ibang description. Number two, napansin nyo ba yung unexplained cramps in the legs? Yung hindi mo mapaliwanag. Naglalakad ka, biglang nanigas yung binti mo. Natutulog ka, biglang nanigas yung binti nyo. People with high bad cholesterol. Inuulit ko ha, ang binabasihan natin dito yung LDL o bad cholesterol might encounter recurrent leg cramps paulit-ulit ulit, ulit sa binti primarily sa calf no o binti which is significantly discomfort and interfere sa kanilang magandang tulog sa gabi ayan meron bang tatama may mukhang may bibingo na dakdalawa na ayan na Eto pa sudden swelling ng legs sa kanang paa kadalasan isang paa lang. Napansin niya bakit ganoon? Yung left leg ko namamaga tapos yung paa ko maga din, Yung sapatos ko mas masikip ngayon. Alam niyo po ba na mataas na cholesterol maari mag-cause ng inflammation o pamamaga? Nariretain niya yun yung mga fluid sa lower part of your body leading to swelling. So, ano yung sinasabi kadalasan ng doktor? O, pagka-uwi, itaas yung pa, elevate yung mga dalawang uh, unan, tatlong unan. Gawin nyo po yung mga katulong yan. Okay, yung sinasabi magsuot ng mga support stockings, di ba? Eh, marami sa inyo kasi alam ko, no? Na na-advise na na ng support stockings. Pero sa anong dahilan, sa katigasan yata ng ulo, eh, hindi naman sumusunod. May iba sasabihin naman na, eh, masikip masyado eh. Eh, kaya nga, yun ang purpose nun eh, para hindi naiipon yung tubig doon, para hindi kayo magmanas. Then, number four, numbness or sting sensation. Parang nangangapal, parang pinapardible, parang tinutusok-tusok na pakiramdam. May isip nyo ba na kolesterol ang dahilan? Maaring isipin nyo ako lang lang sa vitamin B. Pero, panainom mo na ng vitamin B, bakit ganun pa rin pakiramdam nyo? Kasi, ang excessive cholesterol, nakakadamage din ng inyong mga nerves na humahantong sa pamamanhid o parang tinutusok-tusok yung inyong binti at ang inyong paa. So, these symptoms is more evident during the night. Ang masama nito, kung kailan ka na matutulog, kailan ka magpapahinga, sa kanyo nararamdaman. O, oh, meron po ba? Meron na ba akong tinamaan sa mga sinasabi ko? Apat na po yun, no? Ito po yung panlima. Unexplained muscle weakness. Napansin nyo, ba't parang mas hinang-hina ka maglakad ngayon? parang yung legs mo walang lakas. Yan. Marami ako naririnig na ganyan. Sabi, Dok, eh, bakit parang yung legs ko walang lakas-lakas? Eh, -lakas? Siyempre, bukod din sa hindi ka nag-exercise, tamad ka mag-exercise, palagi lang nakahiga, nakanood lang ng TV, kain, higa, tulog, kain, higa, tulog, eh, paulit-ulit, di ba? So, unexplained muscle weakness nangyayari because of high blood cholesterol, yung LDL, eh pwede mag-cause ng weakness ng legs ninyo Tsaka ng inyong mga paa Even yung pagtayo nyo lang o paglalakad nyo Eh for a long period of time Na dati nagagawa nyo isang oras na turturi lakad Ngayon 5-10 minutes lang masakit na O okay, wala ng lakas At sa gabi, kadalasan nangyayari din yan pagpupunta pupunta ka lang ng CR, baka bigla kang parang nalobat Hindi ka makatayo sa gabi, papuntang CR And number 6, cold feet Yan, may lecture din ako niyan, cold feet, no? Alam nyo po ba na yung pagkakaroon ng malamig na paa, isa sa pwedeng dahilan ay high cholesterol, poor blood circulation. Yan. So, anong sinasabi ko? Pwede maggamit ng medyas sa gabi. Pag matutulog, makakatulong po yun. Babad mo na sa tubig mainit, tapos mga 15 minutes sa kababad. Uh, after hindi na mainit yung tubig, edi eh, patuyuin nyo, magsuot ng medyas. Makakatulong po yan. So, high cholesterol, nagbibigay ng poor blood circulation, nagkakos ng cold feet, uh, regardless kung komportable man yung kwarto nyo. Maski na mainit yung kwarto nyo o malamig, talagang palagi nilalamig yung mga paa. Nagsisignal po yan ng poor blood circulation, so circulatory. And lastly, number seven, napansin nyo nagbago bigla ang kulay ng inyong balak, lalo na sa binti mapapansin ng isang pasyente na, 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 na nagdadaig siya na Dok, bakit malamig yung pako? Bakit parang nag-ibang kulay? Parang namumutla? Lalo na yung mga koko, no? Kasi ang legs sa kapa eh mapapansin nyo nagbago yung kulay Either naging bluish o kaya reddish o blue-black pa nga yung iba uh, Ibig sabihin niyan pangit na pangit na yung blood flow nyo dahil sa mataas ang inyong bad cholesterol na pwedeng humantong sa pagbabara sa inyong ugat So, lahat po ito mga sinasabi ko na mga posibleng uh, nararamdaman nyo na huwag nyong babaliwalain. Ang pinakasimpleng gagawin nyo lang naman ay magpa-blood test, di ba? So, ang tawag doon sa blood test na yan, lipid profile. Okay. So, titingnan yung inyong total cholesterol, yung bad cholesterol, yung good cholesterol, saka yung triglyceride. Itong tatlong to, makakasama itong tatlong to eh. Kailangan yan lahat ay nasa normal range. Hindi naman pwedeng mata, mata, normal yung cholesterol mo, tapos yung triglyceride mo pala, sobrang taas, pinabayaan mo rin. So, dapat yan makakasama. So, please, kung nakakaramdam kayo ng ganyan, mga unusual sign na mataas ang inyong bad cholesterol, see your doctor. Magpa-blood chem, yan ang unang unang gagawin. Then, sundin ko ano yung mga pinahayon niya sa inyo. Okay? So, kung nagustuhan nyo po ang aking paliwanag, syempre, mag-iHeartGSK Diyan sa comment section. At huwag niyong kalimutan. Follow naman kayo dito. Mag-subscribe dito sa Gabay sa Kalusugan, Dr. Gary C. Subscribe, click the notification bell, thumbs up din dyan, at invite yung mga friends nyo to join us here para sa Gabay sa inyong kalusugan. Di ba? Tama ba sinabi ko? So maraming salamat sa lahat ng nanood. Sana nakatulong po ako sa inyong lahat. Ako po si Dr. Gary C. Ang inyong Gabay sa Kalusugan. Bye-bye!